for you. Ah, Miss A, have a wonderful day. Oh, Mr. A. Ayan, ito dito sila. Oh. Na-pressure si bakla, bumili ng Louis Vuitton. Aminin. Maganda doon, nape-pressure siya para papabili siya ng LV. Aminin. Hi everyone! Welcome to my diary! So yun, I know it's been a long time bago ako nag-vlog ulit. And I know tapos na yung Christmas. Tapos na yung Christmas. I know it's too late na para gawin tong vlog na to. Pero bago namin i-take down tong Christmas tree, naisip ko, why not i-unbox ko yung mga gift ng boyfriend ko. Pero hindi lahat yan ah. Hindi lahat yan. So, ito yung una niyang gift. Wow. Ayan. Ba't mo binigay ito? Wala, basta one night yan eh. Parang misirend ka sa akin. Anong one night? Sayo ko sold out na. Oh, ano to? A gift for you. Ah! Miss A, have a wonderful day. Oh, Mr. A! Diyos ko naman, yun lang pala yung letter. Bag! Oh, yung ayun, yung screenshot ko, sinin ko. Ay, jowa. Wala, ang ganda. Ang cute. Oh, may laman. Ay, may dust bag. Color black. Ganda. Yung iPhone 12. Ayun, kasha. Oh. Kasi usually, yung mga bag is laging nakaganito. Tapos, naisip ko, parang ang ganda pag pa-vertical naman yung style. Pag ganyan. O, diba? Ang ganda. Cute. Cute. I love it. Thank you, Fee. Ang pangalawang gift is Yung Dior. Yung Dior. yung Dior. I know you. Ay, pa-letter. Ayan, letter. Dear Miss A. Ikaw magbabayad dito. Ang ganda. Medyo social. Ayan. Ganda. Oh, diba? Kailan ito binigay ulit? Parang first week ng December yan. First week ng December yan. Hindi, November pa. Hindi, December na yan. December na dumating. Pero November mo binili. Parang November ko nabili yan. Oo, parang. Kasi ako December, tama ako yung waiting time 5. Ito. Eh, natin yung giveaway. May pa. May pag-giveaway yan, nakakatuwa. Pero, perfume na maliit. Tapos, meron din ganito. Parang dalawa. Kakaiba. Teka, parang yung mga giveaway parang para sa kanya. Ayan, Miss Dior. Miss Dior? Miss A. Parang alam ko na to kung ano. Yung may bag. Maganda kaya. Sabi ni. Ito yun eh. Yung ganda niya sa personal. Ang ganda niya sa personal. Ayan. Nakita ko kasi ito sa TikTok. Tapos, sinend ko kay Alfie. So, pero tingnan natin kung ano yun. Ayan. Ang gandang collection. Tingnan niyo kung gano'n kaganda. Hello, grabe yung ganda. So, ayan. Thanks. Love. Yan. Eh, ba't dalawa yung dalawa yung binigay niya? Meron ulit giveaway. Alam mo, siyempre Thanksgiving that day eh. I mean, marami siyang giveaways, di ba? Unahin muna natin yung mga freebie. So guys, ito yung mga pa freebie. Mascara, exfoliate, chururot.
box. Ayan. Ang cute niya. Ang liit. Ayan. Ayan. So, naka-paper bag siya. Tapos, ano pa siya, naka-gift wrap. So, ang bait ni ate. Ay, ang ganda nito. Oh. Fairness, ang ganda ng pagkakarap ah. Ayaw, ang ganda din yung sa likod. Ayan, Oh, satisfying. Baka-spoiled ko kay Ali. Diba? Parang ano niya. Yun. Ito na. Ayan. Then, ang ganda! Gusto ko yung kulay. Red. Oh, lakas maka-ruby na may golden shining shimmery splendid. So, ito muna. Ay, ang ganda! Oh. Ang generous ng Chanel. Sobrang lambot. Ang color niya is ivory gold. Cute, diba? So, pang bronze. So, last, meron silang ganyan. Ayuda Beauty Cream. I'm super happy. Wow! Ito. Yan, ito. Wow! Marc Jacobs. So, yan, bag. Tapos, another bag. Ay, diba? How cute. I love it. Sada na akong gawin. Ito yung main gift ni Alfie sa akin. Louis Vuitton. Oh, taray. Bago niya ako bigyan ng Louis Vuitton, ako yung unang nagbigay ng gift sa kanya. Na-pressure si bakla, bumili ng Louis Vuitton. Aminin! Maganda doon, na-pressure siya para papabili siya ng LV. Oh, excited ako. Ito yung magiging first LV bag ko. So, ito na siya. Ganyan po siya kalaki. Sobrang saya ko. Yan. So guys, siguro i-unbox ko na lang to into my another next video or next vlog and my story time. How did I get this? Sobrang saya. So yun guys. See you on my next video. Bye! Ay! Wait! Bago pa lang next video. Guys, papakita ko sa inyo yung gift ko kay Alfie na na-pressure siya kaya siya bumili ng LV bag! So, ang gift ko sa kanya is Shein! Ba't lang di ka masaya? Shein! Oh no! Ayan. 3, 2, Ay, hindi ko kita. Walang box lang. Tadam! Easy. Alam ko ayaw na sa easy. So, ito yung gift ko sa kanya. Tara! Tadam! Hala! Wow, di ka masaya. Sorry. So, binili ko sa kanya to nung 2 days before Black Friday. Kasi wala kaming time pumunta ng Black Friday or Thanksgiving noon. So, ayan. Laki ng paa niya, limaw. So, ayan. Cute, diba? Actually, hindi talaga ito yung gusto niya. Gusto niya yung Gucci. Yung Gucci kagaya kay Chris Aquino. Ano? Actually, sabit nga lang talaga. Wala akong choice. Bumibili ako, tapos katabi ko siya. Na parang, uy, gusto ko din nun. So, ito yung sa akin. Oh, cute. Mas cute yung sa akin. Black yung akin, sa kanya white. Diba? My heart. Kaya ako siya nagustuhan yung heart niya. So yun, pwede nang i-take down to kasi nakapag-vlog na ako. Today is January 8. And kahapon nag-increase ang Louis Vuitton, January 7, 2021. How ngayon this?
kasi. Out ka na ba? Yeah. Yeah. So, see you on my next video. Bye! Kakain ka Sana ice cream. nagustuhan nyo.